Butanding na mas malaki pa sa bangka. Nalambat ng mga mangingisda sa Binmalay, Pangasinan. Silipin sa report. Sa cellphone video na ito, makikita ang isang butanding na nalambat ng mga mangingisda sa baybayin na sakop ng Binmalay, Pangasinan. Mas malaki pa sa isang bangkang butanding. Nagtulong-tulong ang mga mangingisda, ilang residente, maging ang ilang mga napadaan lang sa lugar para alisin sa lambat ang butanding. Nabigla po kami ng gusto kasi nakita namin sa laot, malayo pa lang, malaki na yung palikpik niya. Hanggang sa paunti-unting sumasadsad dito, so nagulat kami. First time, oo. Ayon sa Binmalay Municipal Agriculture Office, walang sugat at hindi rin stress ang butanding. Bago malambat ng mga mangingisda, posibleng napadpad ang butanding sa lugar dahil sa dami ng alamang na paboritong kainin ng mga butanding. Abundant yung alamang dito sa atin, kaya siguro kinagwalian na may napapadpad dito sa bayan ng Binmalay. Sa laki at bigat ng butanding ay nagtulong-tulong ang mahigit sa 50 katao para maibalik sa malalim na bahagi ng dagat ang butanding. Makalipas ang ilang minuto, tuluyan nang nakalayo ang butanding. Karaniwan nang napapadpad ang mga butanding at dolphin sa Lingayen Gulf. Panawagan ng otoridad sa mga residente na makiisa sa pagbibigay proteksyon sa mga endangered species at huwag maging kasangkapan upang mapahamak ang mga ito. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.